Hello, what's up guys? Magandang gabi po sa inyong lahat. Jrains TV. So, okay, naka-prepare ako ngayon kasi mabiyahe ako ng Pasay. Mag-ibuhos kami ngayon dun sa may Arnaiz Street. Bali, dun sa boundary ng Makati at saka Pasay sa Edison. Doon kami ibuhos mismo bago dumating ng tulay. So yan, nakapila na sila. Ayan, naka-prepare na sila. So bali pangatlo ako ngayon sa pila. Tara, salang na. Closed doors, I'm a fool for your love. Sa bali yung isa tapos ng may band yung halo tapos na I've been all around the globe trying to protect your soul. So yun guys, nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
mo yan, papunta ng ano yan eh, ng Osmeña. Tumbok yan, Plaza Dilaw. Lakson. Ayan yung direction. So ito, Pasay na tayo. Mabait tayo, paano tayo dito sa gitna sa pinaka-traffic niya kasi mahirap mag-ingala dyan, overtake yan din ang kaso ko dyan, overtake ka dyan makaliwa tapos nakana ka naman pala dun sa dulo. So yan, pag nakaliwa na yung mga ready mix, yung mga nasa kaliwa na yun, papunta ka pala ng tramo yan. Ramo sa mga hindi ko po nakakadaan dito. So yun yung papunta ng Ramo sa kaliwa na yan. Paaw. Yeah. Binungkal pala dito. Babaon ng tubo ng Maynila dyan. Kaya ganyan. Bukay siya. Ito ang kotse na to. Tago. Kaya mas
Sabi ko dyan eh. Jack it up.